Gani. Gapo ni kuan ka ng video mo yung ganahan ng mga memes ka ng video. Tuwin na ito. Balik. But you wanted more? Kachar ninyo eh. Assemble. Universities pa daw. Mga bubo. Mukha pumindel ko eh. DDS fake accounts. Bato, bunggo, mukha ko. Mga marigo pala, kumusta? Welcome back sa akong channel. Today, ang ako ang 21st day sa quarantine period, no? Medyo taod-taod na, medyo bored ako gamay. Namisan ako ang daily routines, namisan ako ang uyaw, namisan ako ang trabaho, namisan ako ang malls, namisan ako ang society in general. Ano bang murag, nang sa naman yung murag naman tayo mga kuan, mga mungha, no? This is another level of boredom. So, pero bisan pa no, salamat kinaamo no. Kung bago pa mo sa ako ang channel, consider subscribing sa ako ang channel no, para madungagan po ang atuhang views o subscribers gamay. Okay lang good. So, what we are going to do today is again, like the other video that I posted last week. Mamasa na po taog memes kay memes. They are very important to me right now. Murag karon na ako na-realize nga kani mga memes no, makatabang ni siya mag-mold sa ako ang critical mind. Critical ba akong mind? So before I start mamasa og memes no, let us update ourselves kung unsa nay numbers sa tuang COVID cases as per today. So as of today 9:26 PM today, we have a confirmed 1.4 million katao confirmed cases no. Tapos ang total recovered na to is 300,000 plus. In the Philippines alone, natay 3,870 cases confirmed. 96 recovered, total deaths of 182. So, muna na ang update. Di na ako gusto mag-discuss kay maka-stress. So, dito sa memes. Kay memes, no? Para matanggal lang ato ang stress, kung baga. So, let us start. Katuwaan lang. Kulang ang relief goods. Yung mga digong na. Kasalanan ko ba? 10 anak nyo. Di na nasa lang digong kung daghan kayo mo. Anong si digong mo yung basulo na? Basula ang inyong kuan. Dito mo reklamo sa inyong barangay captain. Ayaw dito sa babaw, sa taas. Kay ili man silang nag-distribute sa mga tawanan. Pang lisiron tamor. Sa quarantine extended until April 30. Boys after lockdown. Dito na na-curious yung kuan. Anong managko man ng right nga kamot? Anong dili man ng left? Anong managko man? Wala man nita ko ako. Mahalagang paalala, panatilihin ang pagsuot ng mask kahit nasa loob ng bahay para maiwasan ang kain kalami. Nami itag rin akong yung kisigaratong kaon. Namba na to sa ilang baleron. Kisigaratong kaon, ano to'y preno-preno kaya di man to nagamasas balay. Ay nako. Dolphins have returned to Italy. So siguro nagkamali lang spelling. Okay. Meanwhile in the Philippines, namalik ang mga buhaya. I'm just trying to decipher what it means. Kani ang pinakagalami nga ayuda. Hayay kay mga gamers yung makarelate ani. So ayuda, dilata, mga noodles, tapos motherboard nga X570. Diyos ko. Anya 1080 siguro ni. Hopefully. Gaming Z. Tapos Ryzen 9 nga CPU. Ay, sana all. Tagaan ko ayuda ngayon na. If nurses could stop being sacrificed as heroes instead of given PPE, that would be great. Yeah, I hope the government is doing that. I just hope. Duterte, ano solution? Huwag kang mahawa. Paano po? Magstay ka sa bahay. Paano pagkain namin? Maghanap ka ng paraan. Iring? No. Di ko iring. Never.
Tapos na sana. Thinking quarantine is almost over. Quarantine extension. Siya si Undertaker ba to? No, di ba? Undertaker ako. Napayo si Marichandrio. Sakto yan. Pagkatapos ng lockdown, kakanta na ako. So, kumaman sa April 30, April, March, pakon kung agtang nimo. Bear nakakanta ayog kanta sa March ay sa May. Jesus. Kani. Langgam at tipaklong. Langgam, bakit di ka nag-ipon ng pagkain habang magandang panahon? Baka biglang bumagyo at wala kang makain. Yung panitipaklong, may gobyerno naman tulungan nila ako at kapag namatay ako sa gutom, kasalanan na nila yun. No, so mo ni mentality sa tong mga uban nga mga kapwa Pilipino karon no. Balimurag. Wala na, total dependency na sa government. Wala nang sikap, wala nang sariling sikap. Kanang kumunay bala de government. Dre lang ko. Dapat limpyo lang ko. Mga ano ni sila, mga tipaklong mentality. Oh, nanay bagong word ka na. Tipaklong mentality. Sila ay mga toxic mentality. Maraming ka na. Or Filipino mentality. Mas okay po na Filipino mentality. Okay po. Pero kaning tipaklong mentality is my word, you know. Bidang nga ni karon mga tipaklong mong dagko. Mga buanga mo. Sadig lang mos gobyerno, di mo kabalo mo kuan. Napay sa dre, me giving life of paycheck to paycheck. Payday, during payday. Duterte, huwag kayong matakot. May pera ako. This was reported on March 31. Tapos pagka April 20, yung bandigong na, hindi ko alam kung saan ako magkuha ng pera. Hindi ko alam kung anong ipagbili ko. Kung may ipagbibili. Sad. Let us just trust the government. Try na itong i-trust sila. At syempre, stress po ni sila. Stress po na sila. Bata ka balabasin na sila ibaton, no? So ilan na to sila pang mga we the Filipino people have to trust our government. You know? Ano lang po? Gets na ko. So, bali mo ni siya si Jason. Pat yun yan yung aktura ni. Pwede niya makitaan. Habot, tabuan ko siya hashtag Aus Duterte. Tubag na yun itong pati yun sa susunod. Ano ambag mo? Kita hinuong ka. Anong ambag mo, gago? Kanyo. I stand, you stand, we stand, Rodrigo Con and Lenny San. Huwag niyo awayin si Lenny. Rodrigo Senpai. Huwag niyo awayin si Lenny. Rodrigo Senpai. So before you judge Presidente Duterte, walk a mile in his shoes. Walk mas patusay. Netizens on Facebook, stop using TikTok kasi nagko-collect ito ng user data. Facebook, twing. Hi Philippines, sobrang higpit na ba ng presidente nyo? Gusto nyo palitan ko na napatay. Ayaw in town kay mga hod, kamatay diri. Di lang ka sa imuha sa North Korea. Stay put lang kaya. Mabuti naman at nabigyan na ng ayuda ang ating mga kababayan, lalo na yung mga walang trabaho. Stay safe everyone. Kung nag-familiar man sa kuan yung mga naungan ni. Familiar lang. Gamay. How a DDS perceives itself: discipline, order, security, economy, fact. DDS in reality. Anong ambag mo? Ay, crab mentality. Di ikaw na magpresidente. Kabiter po na nila mga bitter ang mga gag. Walang magawa ngayong quarantine kaya maging DDS muna ako. Ha. Duterte is the best president of the Philippines can wish for. He gave security assurance, blah blah blah, blessed PRDD. Prince William as a son of the King of Kenya. Jesus. Ano kaya sasabihin ni Duterte pag ganito itsura ni Cheljok, no? Sinita, mura magyapon, dako may ngipon. Puti ang ngipon. Dakog ngipon, tapos puti. Unfollowing DDS friends. Unfriending DDS friends. Blocking and reporting DDS friends. Ended up deleting your Facebook account because you realize 80% of your friends are DDS. Kabiter ba? Kisa ni siya? Leonard. Hoy Leonard, bitter kay ka, bitter. Mga magandang nagawa ng COVID-19, luminis ang hangin. Nakumpleto ang pamilya. Nalaman mong walang kwenta yung binoto mo. Oy, grabe siya. Ay nako, kabiter sa mga tao Magandang umaga mga bata. Oras na naman para magreklamo sa lahat ng bagay. Duterte's last night's speech in a nutshell. Wow, heart. Hilak si Bato. Pulihan na siyang Lenny. Wala pa labot sa bungguan ha. O panihilak. Presidente Duterte, at the start of the statement, pag inilagay mo sa delikado ang pulis, barilin mo, patayin mo, yan ang batas. Presidente Duterte, wala akong sinabing shoot to kill. That was not me. That was Patricia. Ay nako, sakit ang ulo ng mga yawa. Yung DDS ka pero malaki ang ngipin mo. Meron siyang fence, bigyan ng pineapple at apple. Ay nako, samog ka ng mga tao What's with the pens? Is he going to stick it up somewhere? Grabe pati bulping. Bantayan. Yapang grabe. Yawan. Tuhanan Unbelievable. 2020 na ngayon. Tapos applyan mo ako ng 1987 Constitution mo. Hala. Gusto na niya magkuhan. Nag-chat-chat na siguro sa ilang barangay. Kumana sinana siguro sila 2020 nga Constitution dito. Bubo ng tuhanan Kani. Kinapod. Do you want to make him Do you want anak today?
prefer emperador or fundador or gin bulag today? O pwede rin rum cola o kaya vodka until tayo'y sumuka. Do you want to make inuman and pulutan natin suman? Kings ba? Isip. Mga kapatid, meron tayong mas malaking kaaway kaysa COVID-19, ang ating sarili. Idol! Idol talaga. Ew, I step in shit. I stand with the president. Bakit hindi na lang yung mabuting nagawa ng gobyerno i-tweet nyo? Tulad ng Pacquiao Dilawan. Ay, kalain yung toxic man. You are literally too stupid to insult. Thank you, the DDS. Can't die from the virus if you are shot dead. Bitosan. Meaning pag namatay ka, dito tungkol sa virus, silbang ka. Okay? Yung nakahiga ka ng buong araw pero nakatulong ka sa bayan, minsan lang to, kaya galingan nyo na. Kuya, bitasan. Kapuya mo bisig tulog, no? Bukad lang, pumunta na yung buntag, usahay. Bata na, dito na, mag-ako. Pumata mo kaon, tapos maligo, tapos lingko na po sa computer, tulog na po niya mo kaon. Tapos siya, di po siya yan nakakon, DDS Intelligence, DDS. Yaino. Pinoy's arguing about politics, coronavirus, twing, contemplating why it entered this country. Yawa, visit ka COVID, hawa na sa Pilipinas. Galit ka sa mga nagre-reklamo pero favorite mo panoorin si Idol Rapi Tulfo. Wait, nagreklamo ba siya? Siya man ang sumbungan sa reklamo. I don't get it. Yung todo support ka kay Duterte tapos binaril ka nung sundalo niya. Ay. Ayaw san? Ayaw. Dutertards versus Yellow Tards na nag-debate sa FB at Twitter. Ako na nagpapalipas lang ng oras. Noong February, volcanologist ako. Last month, virologist. This month, political analyst na naman. Ay, naka. True Pinoy mentality. Shoot to kill, naiintindihan nyo, pero stay at home, hindi. Mga bubo manggod. Oy, a new show on the Philippines now showing. Get your tickets now. Finding 275 billion. Kabitar ni mga tao Mura pag sus, but na lang. Masyadong bitter. Guys, you are so bitter. Relax. Nag-try ko na mag-presidente noong grade 7 pero hindi ko naman pinapatay yung mga noisy. Bobo. Hungry people exist and asking for food. Duterte. So anyway, I started blasting corrupt officials after hearing about the 200 billion COVID-19 relief fund. Ay, sana wag naman. Malaking pera yun para sa mga tao. Punta dili, please. Ayaw, para sa mga na, please. What girls really think guys want to slap? Lubot. What guys really want to slap? Grabe po ka. Sa mga memes dili, mga puros man mo ng kuan. Duterte Robredo investigation out Duterte social media. Nope. Ang order ko, mass testing. Bakit ako ibigyan ng mass shooting? Seeing DDS post on Facebook right now. Chig. Ay, nako. OMG, ang pangit ko na. Pero okay lang, at least di ako DDS. Jesus. Okay, that's enough. So, I hope mga marigmang pa rin na-enjoy ninyo ang second episode sa ato ang quarantine series karong adlaw. Big shout out sa katong mga owners sa ato ang mga memes, no? Nga di na ako ma-mention na ilang mga names kay maduhay ta, you know. Let us pray nga unta mahuman na niya itong problema, mahuman na ma-lift lang ato ang quarantine period o let us all wish na magbalik na ang tanan sa normal. Katong mga dili pa subscribe, please subscribe to my channel para madungagan atong ako ang gamay nga community, no? I have only 200 plus subscriber, no? Unta madungagan pa gamay, no? Salamat mga marig mga pare kay naa mo. See you next week. Amping mong tanan o ay magpanggawas sa inyong balay. Okay? Bye.